Ayan mga kayaya, welcome to our channel, ang The Boss and the Yaya Vlog. So ngayon po kakain ako ng tanghalian. Nahuli ako kasi hindi ako sumabay sa kanila kasi nga magmumukbang ako. So ayan, ito po yung aking inumin tea. Tea na may lemon. Lemon siya. Lipton. Tapos maligamgam siya. Yan. Kasi nga ang yaya baka ma-high blood, so kailangan ng mga ganyang anik-anik na mga Lipton, pampaano daw to para mabilis mag-ano yung kinain. So, ang ulam ko po ay mga tira. Yan. Ito po ay sinigang na bangus. Yan, yung kanina niluto, at saka ito yung tira-tira. Yan, minudo siya. And, nagluto nga pala akong chicken, wait lang. Ayan, yung pinarito ko kanina, pinakita ko na aking minarinate. So, ito na siya. So, yan mga kaya, let's eat! Nakita nyo pulang-pula sa lamin ko. Bago po siya. Bagong bili. Sa ano lang po siya. Ang 120. Ayan. Kain na tayo mga kaya, let's eat! Malinis po yung kamay ko, magkakamay ako.
na po kumain. Hindi ko na natapos doon kasi nagtsikahan na kami ng boss ko dumating. So, ayan. Inuubos ko na lang po ang aking tea. Hinagas sa muli mga yaya. Huwag na mo kanina po mag-subscribe and share ang aming mga video ni boss. Yan, pakisupport po. Please subscribe and share. Like nyo na rin. Kung may gusto po kayong tanong o gawin namin, pwede po kayong mag-comment sa baba. I-comment nyo po kung ano yung gusto nyong gawin or kainin or kung ano man gusto nyong itanong. Yan, sasagutin po namin yan sa next vlog. Hanggang sa muli. Yan, sinigang na bangus and ano ba yung sa isda? Ano po? May? Sinigang na bangus and sagisi. Sagisi ba yan? So, ngayon naman po magpiprito ako ng chicken. So, minarinate ko na siya kanina. Nilagyan ko siya ng paprika, paminta, salt, patis lang nilagay ko, tsaka lemon. Yan na siya. Tapos nagano ko ng harina, nilagyan ko ng konting asin at tsaka paminta, tapos egg. Yan po yung mga gagamitin ko. Yan. Habang nagpapainit pa tayo ng mantika, uy! May na-extra pa siya. Papainit muna tayo ng mantika bago natin siya iprito dito. So, ayan. So, ayan siya. Paprika, lemon, iodized salt, at saka patis. So, ayan. Malinis po yung kamay ko. Malinis siya. Lagay muna natin sa egg. Tapos, lagay natin siya dito. Nilagyan ko na po siya ng paminta. Tsaka asin. So, natin po. Mainit na yung mantika. Try natin. Pwede rin na na pag itlog, harina, itlog, o pwedeng harina, itlog muna, ganun. So, ako, okay na siguro to. Kasi ayaw din naman na amo ko ni boss ng maraming ganito. Parang pampaano lang na, para hindi siya tumigas. Ito kay boss kasi to, breast kasi. So, ganyan yung gusto niya lang. Ayaw niya na maraming harina. So, ayan, naglagay tayo ng 3 muna kasi hindi ka siya. Maliit lang yung ginamit ko.